Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungo ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52. Morning! Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta kamo karon nga kaagahon?
naluyagan nyo man ang suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang sentro, alin sang una, illegal nga droga. Kamusta? Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta ang lockdown dito? Anong palabuto naton sa Agosto 1? Ang pipila kadalagko nga mga balita nga nagluntad sa sulod sa 24 oras, idulong ina sa aton patrol karon nga kaagahon. Balita sa patrol. Upod naton kay Martes, siyempre, gwapang nagaman sa patrol. Si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Good morning, Action Fred. Kaya sa natin ng mga ka-aksyon, Martes naman, subungan lang, Action Fred, no aga pa, nagalibot-libot ng patrol. Nagatalo-talithin, Action Fred, pero dugay-dugay ni masingki naman ng init. Tapos pagkahapon, maulan naman. Do hindi mo maintindihan, Action Fred, no, nagkakatabo sa palibot, sa kalibutan. Kaya sige hapon pa din pa ang COVID-19 pandemic. Pero anyway, Action Fred, ang dalanon sa syudad sa Bacolod, tulutawhay lang yun sige hapon. Kadamo na sa mga nagkakakita nga mga areas nga may mga nakapalibot, Action Fred, may mga barikada, may mga sako, tungod mga ginapang lockdown. Kaya sa mga nagapamangkot, Action Fred, no, kis abla bisan gabi na abig, dutay gamay, may mga balita sila nga mabatian nga may mga selective lockdown. Nagapamangkot kung after July 31, ano mga status ang syudad sang Bacolod. Tiyang sa bata mo gyapon, nagahulat lang man ta, Action Fred, no, sang abiso sang aton nga lokal nga panguluhan. Pero ti may ara man yung balakisa ka nami man itikon, may ara iya nagambal nga ginasugidan tamla nila, Action Fred, nga sa August, pagka-August 1 ko, no, ibalik sa isik yung syudad sang Bacolod. Tikis awan Action Fred, kita yadaan daw damo naging Action Fred ng sa ginahanom daw, especially COVID-19 sa atong trabaho. Kisa mahambalan tang mayo pa kay una sila kabalos ang sa aton. Pero anyway, Action Fred mo na ang mga nagakatabo sa palibot sa syudad sa Bacolod subong kay palamang kutanon gina sang tanan kung ano naman ang quarantine mode sa masunod nga bulan. Pero nakalabay ta kay Action Fred aga pa sa Corazon Locsin. Ara sa gyapon bisan nagatulotalithi ang mga pasyente nagahulat nga magbukas naman sang OPD, nagapamayong lang kag takdong sang ila sini nga ulo, hulat-hulat nga mag-abre pagkalas 8 alas 7 ko sa alas 8, Action Fred, para maka-avail man sila sang libre nga services sang gobyerno. Pero kahapon, Action Fred, no, sa mga nagapangayo man sang update, duha iya ka Bacolod non kag 5 ka Negrosanon ang kalakip sa panibag-ong nga kaso sang COVID-19. Sa record sang DOH Western Visayas, ang duha ka Bacolod non ang ginalakipan sang duha man kanan OFW kun LSI kag parehas nga naka-home quarantine. Ang mga Negrosanon ang ginalakipan naman sang duha ka taga-syudad sang Talisay kag tig-isa sa Banwa sang Valladolid, Pontevedra kag syudad sang Himamaylan, samtang ang mga recovery sa Negros Occidental ang ginalakipan sang 4 ka taga Manapla, 3 sa syudad sang Talisay, 2 sa San Enrique, tig-isa naman sa Kawayan, Sipalay kag Bago. Samtang ang syudad sang Bacolod may isa ka naka-recover nga 30 anyos nga lalaki kag isa ka non-OFW ukon LSI. So most probably, Action Fred, kabahin ini siya sang local transmission diri naman sa syudad sang Bacolod. Pero sa mga nagapamangkot man, Action Fred, kay natala na nga magpasabla sang kinahanglanon nga data kung nga mga dokumentong syudad sang Bacolod sa regional IATF angot sa kung madumduman may mga may grupo sang doktor nga nagsulat dito kay Presidente Rodrigo Duterte sa National IATF paagi kay Senator Bongo nga nagapangabay nga ipidalom sa duha ka semana nga ECQ ang syudad sa Bacolod. Pangabay pa lang inaha sa virtual briefing gintalakay ini sang Office of the Civil Defense Regional Director nga si Jose Roberto Nunez ang 7 ka mga data requirement, which is kumbaga ginmanduan si City Administrator M. Ang
nga ipasa niya ni sa Hulyo 28 Action Fred o kon subong nga adlaw. Tapos i-assess ina kung i-assess ina sa regional IATF kay sila maghimo sang rekomendasyon sa national IATF. So amo ning balantayan na Action Fred kung ano man gyud ang mga assessment kag ang desisyon sa regional kag national IATF. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox Balitalin sa patrol ang ka-aksyon niyo aksyon Iden Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59. Paugtas kita. Patiga-tiga ulo Manakon pag-abot sang tion Agosto 1, imbes nga medyo may ligwa-ligwa na kita, disgrasya. Basi kung ibalik kita sa enhanced community quarantine. Kung matabo ida, wala kita sa basulon kundi ang aton kaugalingon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:59 na, libre nga medical Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:01. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan.
Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipangatnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Balita naton sa Kapitulyo, educational project sa NOHS kag materyales para sa bunkhouse ang militar ginton over ni Gobernador Lacson. Balita Kapitulyo. Detalye upon ki Aksyon Marlon Inubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Personal nga gin-turnover ni Negros Occidental Governor Bong Lacson ang checking nga balor sa 5 milyones ka pesos sa Negros Occidental Schools Division Superintendent nga si Mariceta Sabaloca
agod nga gamiton o kon gastuhon sa educational projects sa Negros Occidental High School o kon NOHS. Sa turnover nga ginpatayon sa Capitol Grounds, nagatambong man si NOHS Principal Mario Amaca, kag yaraman ang presensya sa Executive Assistant to the Governor nga si Charina Magallanes-Tan. Sa seriman nga adlaw kon kahapon, mayaraman sang 86,000 pesos nga balor sang roofing materials ang gin turnover man sang gobyerno provincial pagi sa kay Governor Lacson sa Civilian Auxiliary Force nga gina-supervise sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army sa pagpamuno ni Colonel Inocencio Pasaporte. Ini nga materialis ang gamiton sa papatukod sang bank house sa Barangay Santa Rosa, Banuasang, Murcia. Balita Kapitolyo, ang ka-aksyon nyo aksyon Marlon Hinavoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Mabalik kami, dugang nga balita, dugang nga isyo. Pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Moden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente
at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16 sa mga mangunguma ga problema ka nubo gid ang patubas may pilaman kontrasuna ang pila ka mga grupo.
grupo sang mga kaparian, grupo sa mga estudyante, League of Filipino Student, subong man ang pila ka mga nagapamatukid sa mga pulisa sang gobyerno ni Presidente Duterte. Nagpudag-pudag man ang iban giniwat sa pila ka mga universidad, Bayan Negros, ang pila ka mga demanda ibasura, ang anti-terror law, kag iban pagin nga mga isyu. Ginapid man ang wala kaluoy nga gobyerno, wala kaluoy nga kamara sa mga 11,000 ka mga empleyado sang ABS-CBN, kag pila ka madamo pa nga mga isyu nga ginarangkada man sang pila ka mga grupo kontra administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Amo nang pila ka mga senaryo kahapon, samtang gapalayag ang presidente sa Yasuna, sagwa sa iban nga mga kaprobinsyanan, padayon man ang aksyon protesta sa hindi iya makasawo sa mga pulisa, subong man ang ginhimo sa mga 70 ka mga miyembro sa Kamara nga pagbasura sa prangkisa sang among television network. Porte, no? Ang survey nagapakita, 75% sang pumuluyo luyag ibalik ang among television network. Pinsara bala? 75% ang luyag nga ibalik ang serbisyo sang ABS-CBN. Pila ka porsyento lang ang hindi maluyag kag may ara pa undecided. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa
Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nakaintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalak na Matasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit.
Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Balita naton sa City Hall, siyam ka GSO worker sang syudad negatibo kuno sa COVID-19. Balita City Hall. Detalye upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong Action Fred, negatibo sa COVID-19 ang siyam sa 20 ka mga empleyado sang General Services Office kon GSO nga damlag lang gin pedalom sa swab test Action Fred. Ining mga empleyado ang posible may exposure sa utility workers ang ila tatapana nga na-assign sa Base Center Action Fred nga una na gin-report nga nag-positibo sa virus kag madamo sang nalatnan. Gin pahayag kahapon nga adlaw ni GSO Head Jerome Solinapa kahapon sang Action Fred sang ginpabalo siya sang Bacolod City Health Office nga nagwa na ang resulta nga siyam ka mga empleyado sang ila talatapana ang cleared sa COVID-19. Suno kay Solinapa, mayara pa sang 11 ka mga pending nga resulta sang COVID-19 testing. Lakip na diri ang iyang swab test Action Fred, pero ginklaro Action Fred nga Solinap nga hindi sa gihapon makabalik sa trabaho ang mga GSO workers nga negatibo sa COVID-19 kasunod man sang ginpatuman nga lockdown sa Bacolod Old City Hall para sa disinfection nga pati gayunon. Out of 29 ang negative, ang 11 kaulat pa kami, dala na ko da sa 11. Nabatian si GSO Head Jerome Solinapa. Agud malikawan ang mga masakit, dapat epektibo ka food supplement ang ang Action News sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar,
tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Ito, 55 anyos nga lalaki, ginlutang kaginlabo sa Barangay Rizal, siyudad sang San Carlos. May detalye si Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May action na Fred ginluthang na ginlabo pa ining isa ka lalaki dira sa may sitio Kabungahan, Barangay Rizal, siyudad sang San Carlos, tinilikdan nga gabi. Biktima diri kilala Action Fred sa kay Joselito Umilda, samtang ang suspitsado ginkilala naman kay Rogelio Balabagos. Lunsay ini mga 55 anyos na nagapuyo sa mga lugar Action na Fred. Sa pag-imbestigar sang San Carlos City PNP sa pagpanguna ni Police Major Mark Angelo Honco, ang biktima kag suspitsado lunsay mga hubog kag nag-inaway Action Fred. Dito nga nagkuha na sang improvise iyang armas luthang ining buga kag ginluthang sang suspek ang biktima. Way pagid ini na kontento Action Fred, nagkuha pagid sang binangon kag ginlabo ini. Si Umilda nakanggon sang pila sa abaga kag agtang, pero may lang kay way gid madisgrasya kundi ginabulong ini sa ospital sini Matinion. Gilayon man nadakpan Action Fred ang suspitsado karon priso na sa custodial facility sa San Carlos City PNP. Ilang balita ni Action Brian Morden nag-report una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:47. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ako po si Doc. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Badayon Action Radio.
naging pasilungan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sinesang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52,
pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, naglambot sa 54,400 pesos ang nakuha sa mga kapulisan sa bypass operation nga ginpatigayon naman sang Silay City PNP sa Rizal Highway, Barangay 1, Syudad sang Silay. Ang arestadong ginkilala kay Joffrey Barnuevo, 53 anyos, kag nahibaloan niya ini siya sa drug watch list sa Silay City PNP. Nakuha kay Barnuevo ang apatanan ka plastic sa sachet sa ginasuspetsuhan shabu, 4,000 pesos nga bypass money, kagining shabu nga may bulubanta 8 ka gramos ang kabug-aton kag iban pa nga drug paraphernalia. Samtang rin naman sa siyudad sa Bacolod, 64 tanan ang nagkalalagpan nga violators action Fred, kundi ang 15 sa police station number 1, 3 sa police station number 2, 6 sa police station number 4, 10 sa police station number 6, 25 sa police station number 7, kag 5 naman sa police station number 8. Sa ato ng mga ka-aksyon, kaibalo ka mabulangan sa sininga panahon, mas importante man ang ikayong lawas. Agod malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santon Plus Gold. Kaya ang Santon Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na bangon mayara ini sa extracted nga mangustin, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina, amo nga mas balitalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balitaw na sa aksyon, sa patulad Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y samsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud Action Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa tak na lasais, standby na. Sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,